Welcome to the Kuya Dev podcast, where we explore the ins and outs of building a successful tech career. My name is Rem, your Kuya Dev, and I'm excited to have you join me for this episode. Whether you're just starting on your career, looking to shift careers into tech, or hoping to grow more as a tech professional, this podcast is for you. Thank you for tuning in, and together, let's enjoy the episode. if you're a career shifter, you probably know this feeling. Na parang you don't belong in the industry that you're trying to get into. Or kung nakashift ka na, you feel na parang you don't belong dun sa pinasukan mo. Kasi syempre, galing ka sa labas eh, di ba? You didn't uh, go through the proverbial ladder no? or proverbial track towards the career na pinasukan mo. Parang hindi traditional yung naging way mo of getting into that career. And, you know, that's understandable. Parang, di nga naman kasi talaga normal dati. At least ngayon, medyo mas accepted na. But dati talaga parang it's not usual, no? It's not normal for that to happen. For people outside of an industry, of a career, to get into that career na originally, hindi naman na talaga nila career, di ba? Nag-iba ng career kaya nga, career shifter eh um paikot na naman ako eh <laughs> anyway um again that's understandable but you know yung ngayon maganda ngayon parang mas nagiging accepted na siya pero let's think about this for a bit no uh, zoom out tayo sa tingin ko maganda na may mga career shifters hindi lang sa tech kahit sa ibang industry kahit sa ibang careers kahit sa ibang uh, trabaho kasi sa akin, no, it brings diversity dun sa industry na pinapasokan ng mga career shifter. And it creates na ways to get into, different ways to get into that career na hindi kailangan iisa yung track na papasokin. Of course, may mga industry na hindi pwede yan, katulad ng engineering kasi highly regulated sila. But for careers na hindi naman regulated ng government, dapat medyo accepting sila sa different paths towards achieving that career. No? eh yung feeling ko, mas pag-open up yung potential ng mga tao pagkaganon. But more than that, yun nga, dahil sa diversity, it could create innovation. Eh. Lalo na dito sa tech na napakalaki ng chance for innovation compared to other industries. Lalo na pagka yung career shifter galing sa isang solid na industry, like engineering, di ba? Galing siya engineering. So, meron siyang set of skills na may contribute dun sa industry na pinuntahan niya. For example, tech. No? So, yung analytical skills niya, yung engineering skills, kung ano man yung way of thinking, way of solving problems, may apply niya at may adapt niya sa tech. No? May apply niya yung mga yon And it could uh, ano rin, rub off to some of the people na mga katrabaho niya no and you can learn from each other so it's a different experience engineering is very different napaka rigid ng mga ng mga rules dyan. talagang pinag-iisipan na lahat bago mag-decide to do a plan or uh, do a plan of action Ganon. or execute a plan talagang pinag-iisipan ng matindi yan and up to the ano so sobrang precise which is kind of opposite of what's happening in tech na medyo oo, we have to have uh, some sort of precision and accuracy but yun nga we have here sa tech na parang the concept of uh, a minimum viable product so as long as na, na achieve natin yung goal yung minimum na goal no, or minimum na value ng product na binubuo natin, siniship na natin agad yan kahit hindi pa tapos. Hindi naman sa hindi tapos. Hindi siya, hindi siya refined enough. No? No, sa tingin natin, hindi pa refined. Nilalabas agad natin para makakuha ng feedback from users. Parang ganun eh. Sobrang iba yon sa engineering. Sa engineering, bawal yon Madadali kapag ka laga labas ka ng isang nare bumuo ka ng bahay tapos half baked di ba yung mga materials hindi kompleto o walang kusina, eh, medyo dali tayo dyan. Pero sa software, kahit na ito lang muna ilabas natin itong party na to para lang may magamit na yung users. Ganun tayo eh. Ganun tayo dito. Uh, it's better to deliver the product as early as possible. Basta it's, you know, it's working. Uh, the minimum na requirements andon. And uh, nagagamit siya ng maayos na user kahit na medyo yung kulay hindi ganoon kaganda, di ba? Medyo nilalabas na natin. So, yun nga, kung pumapasok kayo sa tech, they provide that sort of, you know, uh, quality control, that way of thinking na talagang you gotta be an engineer, no? got gotta think about this first bago tayo uh, umaksyon. Bawal magpadalos-dalos. Ganun ang mga engineer kadalasan eh. Ganun kami na -train, eh or sabihin natin sales. to maganda. Pagka sales. Pagpasok niya ngayon sa tech, no? galing, galing siya ng uh, pagbebenta. And ako ah, uh, ito naniniwala ako. Eh, bukod sa communication, isa sa mga pinakamatinding uh, skill na pwedeng makuha ng isang tao is how to sell. Pag meron ka nung skill na yon ay matindi ka. O kahit sa ang industry ka pumunta, basta marunong ka magbenta, you probably would be very successful. You no? Know? Dalawa yan, ha? communication and being able to sell. Ako, di ako marunong magbenta. I can't sell to save my life. No? But uh, I want to learn how to, how to sell. Walang araw siguro. So, ayun, if someone from sales napunta sa tech, ay, he would know how to form the application para maging enticing siya sa user. Kaya alam niya pa paano i-package, di ba? Alam niya paano i-market, no? So, yung mga ganun na skills usually hindi natuturo sa computer science degree, no? Uh, sa computer science na college program or even in, most especially in bootcamp. Sa bootcamp sa tuturo lang sa iyo mag-code. So, yung mga ganun ba na they bring uh, those skills into the industry. And it for me, no, it makes the industry even better. No? So, kung sa tingin nyo, nang galing kayo sa isang industry na walang relation sa tech, huwag nyo ibaliwala yung skills na nabu nabuo nyo ron. No? Pharmacy man yan, music man yan. Pag dinala nyo sa tech yan, ano rin, ibarin rin yung, iba rin yung mindset nyo, ibarin rin yung way of thinking nyo na malaki rin yung may contribute nyo sa kung ano dito sa industry nito. Huwag nyo mamaliitin yan. Yeah. Yun din yung parang ano eh, parang sinasabi ng iba or tinatanong din ng ibang nagaalangan. Ilalagay ko pa ba to sa resume ko? Yung previous experience ko kahit hindi naman ako galing sa tech. Hindi ko alam kung naririnig nyo, parang may sunog na naman ata uh, sa labas. So, may mga <laughs> truck ng bumbero. So, medyo maingay. Sana hindi nyo naririnig pero nadidistract ako eh. <laughs> So, so hopefully, hindi, it's nothing serious, of course, hindi siya nakakatawa, but, you know. Um, yep. So, where was I? Um, ayun. So, yung nga, tinatanong madalas yan. Lalagay ko pa ba sa resume ko yung previous experience ko na hindi naman related sa tech? Yes, by all means. As i-highlight nyo doon yung skills na na-acquire nyo. No? Hindi lang basta lalagay mo lang dun na nagtrabaho ako sa gantong kumpanya for from this year to this year. Tapos walang explanation doon ano yung nagawa mo, ano yung skills na nabuo mo. That's not going to be valuable. Ilagay nyo doon ano yung naging impact nyo. Ano yung mga natutunan nyo na skills. Nakabenta kayo ng ng isang generator, kunwari. Ay, mahirap yun ha. Nagbenta <laughs> ka ng isang generator. Try mo. <laughs> O so, kaya nakabenta ka nung kami benta shopping ngayon, no. Yung meron yung gusto kong ano, nakikita ko na parang baril ni John Wick eh, na laruan. Tapos ang gandang tingnan na parang fidget toy siya eh. Uh, parang nakakala siya na baril. na uh, if you're uh, someone na parang may mild ADHD, no? Ako, uh, di ko alam kung meron ako. But, uh, if you're someone who has, or something like that, pwede siya makatulong sa iyo, mga ganun. Yung mga fidget cube, fidget ano. Nakabenta ka marami noon, libo-libo. That's a skill kasi mahirap ibenta 'yon. <laughs> 'Di ba? Actually, mahirap ibenta lahat ng bagay eh. Diba? Pero if you can, you know, you're a top salesperson for your branch, kunwari, di ba? Nagbibenta kayo kunwari ng kotse and you are a top, a consistent top seller. That's not something that you should be removing from your resume. Kasi, ako pag tinignan ko yun, it says something about you na, uy, may ganto kang skill. Kaya mo magbenta ng mga bagay-bagay. You can even sell yourself. You know? Paano mo i-market yung sarili mo? Nga, yung nga, mga galing din marketing, di ba? At saka, yung mga sales, may ano rin sila. Dahil, uh, they have experience talking with customers. So, most probably, they have empathy for users. So, lalabasyon in the way they will work, you know, in the way they will uh, build those applications, probably they will have more care about how users will will perceive uh, the features that they that they are building. yung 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 ganun na parang uh, way of uh, me seeing this, you no? Know, na everyone has something to share, everyone has uh, whatever your background is, you will elevate the industry that you will get into. As long as, of course, na-build mo yung skills tsaka yung way of thinking dun sa pinanggalingan mo na, na industry. Huwag nyo na lang dalhin yung mga toxic traits, di ba? Kasi syempre, sa, engineering, sa paggaling ka ng corporate, may mga toxic uh, practices sila na ayaw natin dalhin dun sa pupuntahan natin. Huwag nyo na dalhin yun. Ibasura nyo na yon. Dalhin nyo yung mga positive na na skills na nabuo nyo. So, no, pharmacy, lalo, di ba? Parang uh, galing kang pharmacy, uh, you know rin kung paano yung pagbasan ng <laughs> ng, ng sulat ng doktor. Hindi. <laughs> uh, um, you know rin yung paano yung, ano, yung attention to detail, saka memorization, di ba? Kasi ano yan eh, uh, you know kung alin yung mga gamot na bag na tama para sa certain uh, na, na na, sakit. Yeah? The amount of dosage na kailangan. So, in one way or another, may apply mo rin sa trabaho mo yun, sa, sa tech. Uh, that attention to detail. Marami, marami pwedeng mangyari. No? No? So, napaka-importante talaga ng career shifters, not only in tech, but also in other industries na tumatanggap ng career shifters. na You bring a different way of looking at things, kumbaga, no? Na, kasi, ang pag-college student or someone from bootcamp, usually, actually, yung mga bootcamps, usually yan, mga galing din naman sa ibang industry yan. But, sige, zero-in na lang natin sa academia. Kaya na naman tayo. <laughs> Matadali na naman tayo dito. But, uh, sa academia kasi, they, follow a certain template, di ba? Na, although, of course, it's, it will still differ from university to university, from prof professor to professor, but meron tayong curriculum na sinusunod, no? So, yun yung ituturo sa'yo. So, yung skills na makukuha mo doon, more or less, halos pare-pareho kayo na makukuha. No? Unless, of course, medyo uh, active ka sa, sa so, uh, sa extracurricular or sumasideline ka sa labas ng ibang trabaho but kung straight up na naging estudyante ka lang at uh, tinanggap mo lang yung tinuro sa iyo sa classroom ng college ng university more or less halos pare-pareho kayo ng alam ng mga kasabayan mong graduates no more or less of course may pagkakaiba pa rin yan sabi ko nga pero yun nga yung fresh graduates na yan pagdating sa workforce halos pare-pareho sila ng pag-iisip, no? So, here comes someone from, you know, sabihin nating dentistry. Tapos pumasok ngayon sa uh, tech industry. Tapos nakatrabaho niya ngayon yung mga, mga, computer science graduate. Imagine the conversations. Imagine the exchange in learnings, the exchange in viewpoints. Imagine that, no? So, may expose ngayon yung yung mga computer science students or graduates dun sa ibang uh, way of working, ibang way of thinking sa ibang industry. Kasi nga, ito, galing sila sa labas. Eh. Like, how I share things from engineering here in my podcast and even in uh, my other social media content na sinashare ko yung naging, yung mga natutunan ko. Yung mga, the good and the bad. And, you know, hopefully, kayo, yung mga, kung yung sa akin ng mga computer science students, you get a peek into what engineering is no kasi hindi kayo nakapag-engineering eh paano nyo malalaman di ba you will know about it pag kami kakilala kayo engineer or or like someone like me mag-share talaga ng mga naging experiences namin. so again that's very very good kasi we get to not only uh, learn from each other we also get to uh, appreciate other professions, other jobs, other careers. Na malay mo naman, di ba? Parang yung uh, tech professional, naisip niya, uy, gusto ko palang lumipat ng career naman, papunta naman ng engineering. So, medyo mas mahirap nga lang sa engineering dahil kailangan mo mag-aral talaga at kailangan mo pumasa ng boards. But, no, baka mo maisip mo na, ay, mas gusto ko pala doon. Kasi, uh, uh, based dun sa kwento nung kakilala ko na engineer, or kakakatrabaho ko na engineer, ganito pala doon. So, it depends eh. Oh, founding, uh, law, di ba? Depende eh. Ang career shifting naman, two-way street naman yan. Eh. May papunta ng tech, o oh, may palabas din ng tech. No? Another very important na contribution ng uh, career shifter sa tech industry is I'm hoping, ito, hope pa lang sa akin ah, Although, nangyari na at least once doon sa mga kakilala ko nakapag-shift sa tech. But my real hope is for it to spur innovation here in the country. No? Hindi, na, hindi na lang basta tech industry, ano? country na, buong bansa na. Because marami sa mga sa atin malilikot ang utak. Eh. We just don't have a way to to channel that that ano yung likot ng utak na yon that uh, sabi natin problem solving skill no so may mga taong ano eh natural problem solvers eh. wala lang silang tools wala lang silang way to solve those problems and hopefully tech can provide yung kakulangan na yon no and i feel na lalo na kunwari ikaw dati kang civil engineer eh feeling mo naman mahal mo ang civil engineering. It's just that, it's just that, mas gusto mong mag-shift uh, shift ng career into tech. Mas gusto mong maging programmer, kunwari. But still, you know, gusto mo pa rin mag-civil engineer. I'm hoping na after mo maging success successful in shifting careers, siguro down the line, years after, no? maka ka ng solution that can solve a problem specific to civil engineering. 'Yun yung parang isa sa mga pinaka gusto kong mangyari. Yung mga parang ang culmination ng ginagawa natin dito. Na dumami yung mga tech professionals. At dumami yung mag-aral mag-code, dumami yung mag-aral mag machine learning, dumami yung mag-practice ng AI. At kung ano paman. no cyber security whatever and it can help provide these people with the necessary tools for innovation no kasi yon marunong ka na mag code so you can build something you can you can already build an application or marunong kang mag deploy ng AI models you can build the model to solve problems in your previous in industry no yun yung parang sa tingin ko pinaka-ideal na pwede mangyari rito eh hindi naman porke sinasabi ko na uh, I invite people to to shift careers I'm also uh, an advocate of people learning how to code people learning how to build AI models, machine learning models, how to uh, secure applications gusto kong matutunan nila 'yan no kahit na hindi nila balak mag-shift ng career pwede rin kasi gusto lang nila, no? O baka may problema dun sa current industry nila na gusto nilang isolve. And they could use software, they could use tech to to solve it. Pwedeng ganun eh. But of course, naka-focus ako ngayon dun sa uh, career shifting aspect ng problem, no? This, this, is a huge problem eh. The lack of innovation in the Philippines. Eh. So, hopefully, through motivating people to get into tech as habang dumadami yung mga tech professionals na galing sa ibang industry I hope the game of numbers will come into play the more yung, the more people who do this the more people who get into tech the more people who learn how to build applications how to model AI uh, bots no or whatever the more people who do this I'm hoping pumasok yung, yung, yung stats, yung the game of numbers, na at least man lang, isa, dalawa, tatlo, they could build solutions using these tools, using these skills. Yun yung parang magandang end game talaga eh, na you could build solutions, but create tech companies around these solutions. No? Financially sustainable, maybe environmentally sustainable na mga solutions. And yun nga, may kaibigan na nga tayo. I'm planning to interview him sa season 6 na dati ring engineer. Dati siyang ECE. Dati ng OFW na nakauwi na rito. And he's currently building a startup here in the Philippines. Dati siyang engineer na nag-career shift into, into tech. No? So in just a span of, kailan ba siya nakashift? 2018 nata? So, in just a span of five years, may sarili na siyang company. Yung first company niya, nabuo niya, I think, three years ago, if I'm not mistaken, mga 2020. Nabuo niya, gumawa siya ng agency, ng software developers. And bigatin yung agency na yun dahil international yung, yung mga naging clients niya. Yun, nabuo niya. Then right now they're building na nang na, ano ng na isang startup na it looks like it's doing well. And that couldn't have been possible. I don't know, baka it could have been, but most probably it would have been it wouldn't have been possible if he didn't learn how to code. If he didn't learn how to deploy on the cloud and you know, build his own agency kung hindi siya nag career shift. Imagine these things that are currently happening malamang wala to kung hindi siya nag-shift ng career so now is building solutions that that's catering to i think yung target market nila is ano eh small and medium enterprises mga SMEs and uh, kasama siya ng sa pang kaibigan na hindi uh, siya career shifter but real estate uh, businessman siya And uh, civil engineer siya na na-meet na meet ko nung college. Pinagkilala ko sila. So, with his help, no? Siya yung parang sa sales side, sa business side. Yung kaibigan ko naman na career shifter, siya yung sa, of course, sa uh, tech side. So, just that marriage, no? Tapos na-incubate sila during the pandemic. During the pandemic pa oh, o last year? Uh, na medyo na-ano ko na yung timeline ko. But, ano yun? That's just one example. I'm pretty sure masusundan pa yan. And I'm really hoping talagang mag, ano sila, mag-take off sila. Kasi the, the Philippines is really hungry for successful startups. Uh, medyo mahirap hirap tayo rito magpaka-build ng mga unicorn natin eh. Hindi mo nagkakaroon dati ng mga unicorn, hindi either may nagkakaroon ng problema nung lumalaki na sila, nag-fold up, I don't know. But wala pa yung talagang genuine na homegrown na startup na who actually made it, no? Profitable. Tapos nasa unicorn status. Wala pa eh, no? So, na iiwanan tayo ng mga ano natin eh. Yan sa Malaysia ba yung sa ano? Malaysia nga ba yung uh, yung Grab, 'di ba? Yan unicorn 'yan, 'di ba? But I think Grab is still profitable I I'm, uh, I'm not really sure but still no still something to be envious about nang Pilipina, yung Pilipinas medyo naiiwan tayo di ba So yun nga gusto kong dumami pa yung mga tech professionals dito yung mga tech savvy na people people who can code people who can uh, build robots kagari no mga cybersecurity professionals mga AI professionals yung mga practical, yung may practical knowledge. Kasi marami naman dito teachers, di ba? But that's theoretical eh. Uh, not, nothing against them. But yung practical knowledge, kasi yung practical knowledge, yun yung mag-solve ng problem. So, ayun, napakalaki ng ano, di ba? Dalawang malaking rason yun. Yung una, add diversity to the, to the industry. And pangalawa, spur innovation here in the Philippines. So, if you're thinking na, no, I don't belong here, No. If you're a career shifter, you belong in this industry. Huwag kayong matakot. No? At kung may nagsasabi sa may mga, may mga nababasa kayo na parang, ano ba pa naman yung mga career shifter na yan, inaagawan tayo ng trabaho, let them be. We are doing our part here. Of, of course, sa umpisa, para sa sarili mo yan, but I'm really hoping, pagka okay ka na, basta you play your cards right, okay ka na financially. Hindi naman sa ano, no? hindi naman masyadong mayaman, mayaman talaga. Ewan ko kung yun talaga yung goal nyo. Pero kung tipong, you're doing okay financially. Uh, nakapaglakbay kayo paminsan-minsan, nakakain ng masarap, may sarili kang bahay. No? Think about the Philippines. Ano yung magagawa nyo? Kasi, being able to program is a superpower. Hindi 'wag niyo maliitin 'yan. 'Wag kayong parang I'm really hoping hindi tayo makontento lang na trabaho lang 'to. Because again, again programming is just a tool. Building AI uh, models is just a tool. Ano bang gagawin natin dito? No? Kumbaga, nasa iyo yung Infinity Stones eh. <laughs> na as in Infinity Stones wala kang ginawa. Of course, kung okay ka na, wala, di naman siya ano, hindi naman siya something to be to be ashamed about kung ayaw yung uh, gumawa ng solutions to help people. Okay lang naman. Uh, not everyone has that gene kumbaga or not that motivated. Pero malay nyo eh. Malay nyo. Lalo na kung mabubuo nyo yung, ito pa yung magandang motivation. You can, if you can build a business around that, that solution, na kayang that can serve uh, a global customers di na kayo mamumulubi. di ba magandang motivation yun yung pera mismo di ba but more than that yung impact din yung social impact niya yung global impact so i'm really hoping i don't know wishful thinking pa lang siya ngayon but i'm really seeing this na in 5 to 10 years time Pagka, if we do this right, if people actually become successful in in transitioning into tech, and, you know, innovation starts flourishing, malay natin, di ba? Again, I, I, may example na. May kaibigan ako, career shifter yan. She has built a really promising startup, a tech startup. So, what more kung computer science student ka or computer science graduate ka? What, what more kung punwari kao? No, kanga? No, or gali ka ng marketing nag shift ka sa, sa tech? No, with those set of skills, no. What more? So, with that, no, uh, I challenge you. Uh, think about it. Uh, if you have ideas, you no, know, don't be shy to, to work on them. And hopefully, you know, yun nga, ma ma mangyari yan, mangyari yung nga, mga yariyan, mga yariyo na ko. I'm really, really hoping. So, yeah, thank you for listening in another episode of Kuya Dev podcast, and I'll see you next week. Thank you for joining me for another episode of the Kuya Dev podcast. If you enjoyed this episode, please like, subscribe, and share it with your friends and colleagues. If you have comments, suggestions, questions, stories you want to share, or any topic you'd like for me to discuss, Drop me a message via puyadev.com slash contact. You may also join our community by visiting techcareershifter.com. Until next time, keep learning, growing, and chasing your dreams. Thank you again for listening, and I'll see you in the next episode.